Hello mga ka-on the go. I'm with Ma'am Winky Maniago-Agag, part owner of Black and Beans Cafe. So ngayon, alamin natin kung ano ba ang story behind this cafe, story behind these delectable dishes, and kung sino-sino po ang mga people behind this Black and Beans Cafe. Yes. Thank you so much po, Opo, Ma'am thank you po. Winky, for accommodating us and for sharing us your time and sharing us these foods po. Yes po. Yes po. Always welcome po. Thank you po. May we know, ma'am, ano po ba, saan po ba nagmula yung why Black and Beans Cafe? Before, dati, yung lately na sinabi ko, parang usapang lasing lang siya. Kasi all-time friends naman na kami since college. And small circle lang naman. Tapos, nag-put up kami ng partner ko ng business. And then, nakuha namin as staff yung dalawa namin kasama dito na friendly namin. And then, yun, nag-usap-usap kami doon. Sabi, why not mag-put up tayo ng cafe, business, ganyan. Akala talaga namin usapang lasing lang. Pero sineryoso namin, partly seryoso kami na partly hindi. Pero eto na, na-push na namin. Oo, nahirapan kami maghanap ng pwesto pero hindi namin naisip na mas mahirap pa lang mag-isip ng business name. Tapos sabi namin, business name, dapat hindi malayo dun sa magiging motive natin. Jovian, Jollibee Cafe. Actually, Jollibee Cafe na talaga yung naisip namin kasi parang eye-catchy siya tapos mas madaling matandaan. Ayun, nung sinabit namin yun sa DTI, hindi siya na-approve? Hindi siya na-approve. So, parang ano lang, oras lang namin inisip. Sabi ko, blank. Sabi ko, blank. Kasi ang naisip ko, Mont Blanc, ganyan. Di sinerge ko kung anong meaning niya, white. Yeah, may trivia po tayo sa black. Yan, alam niyo na. Alam niyo na. Ibig sabihin ng Tapos, black. yes po. Tapos, sabi ko, and bean, para may ano ganyan. Kasi related sa coffees, di ba? Naisip nga namin, sabi ko, kung magkakaroon ng parang short term, parang BBC, gano'n. Pero baka ma-technical kami, so BNBC na lang cafe. Eto na. Bali yung samahan kasi namin is ano na intact na Kaya, tsaka ito na yung, kumbaga, galawan na ng katawan namin. So, hindi na kami nahihirapan mag-adjust. Yun, ganun siya. Kaya yun po ang kaya nag-start na, final na po, ng Black and Beans Cafe. Ang galing nga ng namin ng motivation namin. Meron kaming big dreams. Kumbaga, kahit di masyadong malaki ang hawak namin pera sa pockets namin. Yes. Yung pangarap kasi namin mas malaki kaysa dun sa hinaharap namin for now. Kaya dream big. And balita ko man kayo po ay classmates or friends way back college sa La Consolacion College. La Consolacion College of Daet. Yes po. Proud kami. Proud La Consolites. So, proud La Consolites po sila. Yes po. So, this is very inspiring, 'di ba, sa mga natin. Yes po. Mga future entrepreneurs kasi 'di ba they started their friends and then they put up this business. And now naman po, can you tell us po the foods, ano po ba yung mga best sellers po natin dito? Bestseller namin ngayon talaga itong sugar glaze talaga namin. Sugar glaze yes, donut. Original, Yes. Original glaze talaga siya. Kasi hindi siya yung typical na pag kinagat mo siyang donut, puro sugary lang yung titikman niya. Kumbaga, may ibang hint siya. Malalaman niyo siya pag kinagat niyo na siya. Yes. Tapos very soft yung dough namin, kaya sobrang proud and loud kami dyan. Gawang Bicolano. Bicolano. Yes. So, 'di ba? And this one, ma'am? The shawarma. Shawarma. Actually, yung shawarma na yan. This is the beef wrap. Beef wrap, yes po. Ano siya, original spices ng Middle East. Usually, ang namin dati, customers namin sa shawarma, yung mga nanggaling na talaga ng Middle East. Meron kaming customer na kaya niyang umubos ng 10 ganyan. Yes, seryoso. Basta meron siyang sriracha, batik sila. Tapos meron din, pag diet siya, 5 piraso lang. Okay. Oo. Alala ko lang si Sir. May mga trivia tayo di ba? Yes, totoo yan. Dishes. And this one po is the pure beef, namin siya, burger. Gourmet style Gourmet kasi, style. Talaga siya, scratch yan. Yung sauce patties, juicy yung patty namin. Tapos yung fries namin, high quality. Halos high quality naman sila lahat. Okay.
made by the team din. It's from opo, team talaga siya. Hindi siya yung nabibili commercially, Hindi. right? Talagang freshly nila made here in the restaurant, in the Yes cafe. po. And we also have here the meatballs, Yes po, Italian style. Spaghetti. Yes po. Talagang sinusubukan namin i-introduce sa Camarines Norte yung authentic style ng Italian cuisine, Middle East, ito Pinoy style, ito masasabi natin medyo siya halo siya ng European and Western. Yes. Ito naman kasi usually natin dito sa Pilipinas, yung talagang sweet talaga, Yes, oo. ganyan. Hindi na May tayo sweet maalisin tongue kasi kasi masarap tayo talaga siya, correct. sweet palate tayo. Dito sa Italian pasta namin, itong red pasta namin is more on tomato siya. Yun yung matitikman mo, tapos savory ganyan. Hindi kami gumamit ng MSG dyan. Yeah. Tapos, That's good to know po. opo. Tapos yung No MSG. namin, yung meatballs namin, pure beef siya, Beef wala siya. siyang pork. This is pure beef. Yes po. And this one po, the carbonara. Yes po. Classic carbonara. Classic carbonara. We didn't use all-purpose cream or milk. Ano po siya, pure parmesan cheese, garlic, tapos seasoned lang siya ng salt and pepper. Tapos may konting herb lang siya. And yung kasing pasta niya, hindi mo siya basta-basta maluluto ng ganun-ganun na lang. Para pag-aralin mo din naman siya kahit paano. Pero gradually, mag-gets din naman. Pag natikman niyo, promise, masarap talaga siya. Tataya ako ng pangalan ko doon, Char. Yes. And tingnan nyo naman, makikita nyo naman sa kanilang Yes plating, po. di ba? It looks so delicious. And madami ang nyo mama, ang serving. Yes I po. commend you on the ang Thank you dami. po. Ang dami, ang nice ng natin, plating natin. And ito po, ito din ay isa sa mga, actually parang this is homemade, right? Yes na? po. The topsilog and the tosilog. Tosilog. Diba? Gawa nila Yes to. po, recipe ko yan, Char. Recipe nila. Hindi, nagsimula kasi talaga siya nung nag-pandemic. Kasi pandemic talagang stop talaga lahat ng businesses. Naisip ko ano yung pwedeng i-stock, tapos by order na lang. Opo, Frozen. frozen foods. Yun. Tapos, hindi ko rin naman nabenta nang umuwi yung partner ko kasi pina-hold niya. Hindi, huwag mo lang ibenta yan. Kami din yung kumain. Naging favorite nila yan. Hanggang sa naging favorite na din ng ng group, ng Oo, team. ng grupo. Opo. Ganun. Yeah. And now, they offer it here in Black and Beans Yes Cafe. po. So these are all the must-try foods po or dishes here in the Yes cafe. po. Must try po yan lahat. Lahat. Meron pa kaming iba, try nyo din. Oo, marami pa silang ino-offer. Actually, I checked their menu here. They offer it from espresso, frap, milkshake, lemonade, and then for the foods you have Meron din kaming padating na sepia pasta, pesto. sepia. Yes. Okay. Must try din po yung mga fruit tea series namin. Fruit Kasi, teas. yes po, matitikman nyo talaga yung real fruit goodness dyan. And you can see here na you have, ito yung mga pastries natin, di ba? Yes We do po. have donut. Kanina Yes. po, meron din tayong nakitang cookies, muffins, Yes di ba? po. The New York style blueberry and strawberry. Kasi ito, mga patok Must na try patok sa talaga mga, siya. Oo. natin, teenagers. Tama? And the all-day breakfast, kasama po natin ito. Yes po. The topsilog and the tosilog, pasta, sandwich, and burgers. Papakita po namin sa inyo yung complete list po na menu nila. Yes. Oo. Diba? Pwede din po sila mag-advance order ng donut. Siguro mga a day before, kung halimbawa mag-order kayo ng 50 pieces, 20 pieces, ganun. Para ma-prepare po namin ahead of time. All your pastries are freshly baked. Yes po, every day. Every day. Yes. Freshly baked siya. Mga on-the-go. So, Soft yan. soft, yes. Kaya nga, we're very excited to try all these dishes Opo. na hinain sa amin ngayon ng ating Black and Beans Cafe staffs. And paano po namin kayo ma-reach, ma'am? How can we reach you? Via Facebook? What is your page po or contact number? Meron kaming Facebook page, yung Black and Beans Cafe. Meron din kami ila-launch na Instagram account namin. And then TikTok. Tapos gagawa rin kami ng mga reels namin.
Yan. Kaya abangan nyo guys. Yes, abangan po natin yan. Abangan natin yung mga ilalabas Yes po po. nila sa social media. And can you please introduce us to us po, the members or yung mga kasama po natin, people behind po, mga Ay, part opo. owners po ng Black and Beans Sige Cafe. po. Opo. Unahin na po namin yung news ng team namin. Talagang hindi to po pwedeng mawala. Mare! John David Verano. Johnny sa gabi. Hello, Sir John. Oo, Hello yan po. ang news talaga namin. Hindi siya po pwedeng mawala. Next team namin is yung barista na... actually, siya nga pala... Aside. Tulungan kasi kami, tatlo Opo. kasi kami sa pastry. Siya dun sa mga cheesecake, muffin, donuts, tapos yung isa pang kasama namin, katulong namin dito. Barista, yung barista namin, pogi namin barista, Christian Segovia. Yes. Hello, Sir Christian. Kasi yung mga pogi namin, mga chef din dyan sa likod, alam ko naririnig nila kami. Oo. Ang mga poging Si chef. Emil Jeff Balse, and then si Sir Don Don. Si Hello Daryl. po. Hello. Daryl Reyes. Ito si Sir EJ and si Sir Dondo. Opo. Ayan. And sila po ang mga part owners. Tama po? Yes po. Part owners of this cafe, the Black and Beans Cafe. Maraming salamat po sa inyo, di ba? We have here the handsome and our beautiful owner of Black and Beans Cafe. Yes. So please do invite them po. Please do invite everyone to visit po this cafe. And this is located at Unit 8 of the Diet Medical Plaza. Yes, Unit 82 Daet Medical Plaza. Experience niyo yung namin, service namin. Yes, please do try and experience the Yes po. services and the foods here in Black and Beans Cafe. Oo nga po pala, soft opening namin ngayon September 18. Grand opening namin is September 28. Kaya kita-kits tayo guys, yung mga VIPs kami darating, malakas sa tugtugan at Okay. masarap na pagkain. Oh, di ba? Oh. So, they're inviting you po to their grand opening Yes po. on September 28. 28, yes po. Yan. You're very welcome here. Yes, so very everyone, welcome. please do visit Hug namin this kayo. cafe. And meet these people po, this creative and Yes talented po. staffs of the Black and Beans Cafe. Maraming salamat Thank po. you po. Thank you din. Thank you po for sharing your time, for sharing your delicious foods po sa team namin ng Bicolana on the Go. This is Fab, and you're watching Bicolana on the Go.